You and I. Ikaw at ako. Ikaw at ako. Monday and Tuesday. Lunes at Martes. Lunes at Martes. January and February. Enero at Pebrero. Enero at Pebrero. Sugar and coffee. Asukal at kape. Asukal at kape. Them and us. Sila at tayo. Sila at tayo. And so on. At iba pa. At iba pa. Salt and pepper. Asin at paminta. Asin at paminta. Kind and respectful. Mabait at magalang. Mabait at magalang. Physical and emotional. Pisikal at emosyonal. Pisikal at emosyonal. Blue and red. Asul at pula. Asul at pula. The turtle and the monkey. Ang pagong at ang matsing, or ang pagong at ang unggoy. Blood and sweat. Dugo at pawis. Dugo at pawis. Young and old. Bata at matanda. Bata at matanda. Hot and cold. Mainit at malamig. Mainit at malamig. Banana and papaya. Saging at papaya. Saging at papaya. The dog and cat are playing. Ang aso at pusa ay naglalaro. Ang aso at pusa ay naglalaro. The teacher and the students are on their way to school. Ang guro at mga estudyante ay papunta sa kanilang eskwelahan. Ang guro at mga estudyante ay papunta sa kanilang eskwelahan. I like tea and coffee. Gusto ko ng tsaa at kape. Gusto ko ng tsaa at kape. My favorite colors are black and white. Ang paborito kong mga kulay ay itim at puti. Ang paborito kong mga kulay ay itim at puti. I am eating banana and apple. Kumakain ako ng saging at mansanas. Kumakain ako ng saging at mansanas. Close the window and the door. Isara mo ang bintana at pinto. Isara mo ang bintana at pinto. Get the egg and tomato. Kunin mo ang itlog at kamatis. Kunin mo ang itlog at kamatis. Go home now and cook your meal. Umuwi ka na at magluto ng pagkain mo. Umuwi ka na at magluto ng pagkain mo. You and I will be the one to clean the kitchen. Ikaw at ako ang maglilinis ng kusina. Ikaw at ako ang maglilinis ng kusina. I will speak to her and her parents. Kakausapin ko siya at ang kanyang mga magulang.
Kakausapin ko siya at ang kaniyang mga magulang. He reads and writes everything that he thinks might help him. Binabasa at sinusulat niya lahat ng sa tingin niya ay makakatulong sa kanya. Binabasa at sinusulat niya lahat ng sa tingin niya ay makakatulong sa kanya. He is smarter and more trustworthy. Siya ay mas matalino at mas mapagkakatiwalaan. Siya ay mas matalino at mas mapagkakatiwalaan. She is buying clothes and shoes. Namimili siya ng mga damit at sapatos. Namimili siya ng mga damit at sapatos. The President and Vice President are doing their best. Ginagawa ng Presidente at Vice-Presidente ang lahat ng kanilang makakaya. Ginagawa ng Presidente at Vice-Presidente ang lahat ng kanilang makakaya. He knelt down and prayed for the Lord's guidance. Lumuhod siya at nanalangin para sa gabay ng Panginoon. Lumuhod siya at nanalangin para sa gabay ng Panginoon.